I just want to share one of my favorite Budol finds. This is a fridge organizer for meats from Lokapin. I don't know if you guys already heard of them, but in-order ko lang din ito online. Meron tong 4 inner compartments that are really good para dun sa tulad kong gustong hati-hatiin na yung iba't ibang parts ng meat for the next recipes. Meron din itong airtight lid, kaya maganda talagang paglagyan. Magaganda yung nabasa kong reviews, kaya napabili rin ako. Ito, basa tayo ng isa. Ito na ang pinakahihintay ko. Pwedeng pang Sharon sa handaan. Sakto ang 4 na putahe. In fairness, magandang idea yon.